Mas kontrobersyal, Naging kabit po ako ng contractor ng bahay namin. mas pinainit, Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. at mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening mga kabisyo! Muli sa oras natin ngayon na 11:20 PM sa buong Kapuluan. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio, kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller ngayong gabi na to. Kaya halika na, kilalanin na po natin siya. Alamin na po natin kung ano ba ang kanyang kwento ngayong gabi na to. Hello po. Good evening. Pwede po bang patanggal kung naka-earphone po kayo or naka-loudspeaker po kayo para mas klarado po ang inyong boses? Okay po. Clear po ba yung voice ko? Medyo clear naman po. May nagiging sagabal lang eh. Hindi ko po alam kung naka-loudspeaker po ba kayo. Malayo po ba yung phone ninyo? Or No. naka-earphone po kayo? No po. Okay na ba? Hindi. Yes po. Yan, okay. Loud and clear na. Okay. Kamusta po kayo muna? Okay lang naman. Anong pinagkakabalahan? Off sa work? Off sa work. Ano po bang industry ang work ninyo? Okay lang po bang malaman? BPO. Sorry? BPO. BPO. Okay. So, anong account yan? Okay lang bang malaman? Sasabihin ba? Hindi, joke lang. Kidding aside. But yun nga. So, kamusta ka naman sa BPO industry? Okay lang naman po. Nakakapagod and Mm. naka-pressure pero goods lang naman. Pang madaling araw ka ba o pang umaga ka? Panggabi po. Pang gabi. So, laban lang, no? Sa mga taong puyatero at puyatera. Nakatulad True. natin. Alipin tayo True, ng salapi. Yes. Nagpapakaalipin ng salapi. Yes. Pero, dapat, may oras pa rin sa sarili. True. Anyway, gusto ko na malaman kung ilang taon ka na. I am 23 years old po. Wow! Sobrang young mo naman. 23 years old. Yes. Taga saan? I am from Las Piñas. Las Piñas. Itago Yes. natin sa pangalang Yes, I am Kat. Kat. Yes. Kat from Las Piñas, 23 years old. Diretsahan tayo, Kat. Ano Mhm. ang top secret mo? Ang top secret ko is may nangyari sa first cousin ko when I was on younger age. Like, hindi pa alam ng parents ko na I am part of the LGBTQIA+ community. Tama ba ako nang narinig at tama ba kami nang narinig? May nangyari sa'yo at sa first cousin mo. Yes. Ilang taon kayo nito? I was around 15 years old. 15 years old. And yung Yes, cousin he's mo, my ilang first. taon? He was 26 that time. Oh, medyo malayo yung age gap ninyo, ha? Yes. He's friend siya ng kuya ko. Parang sila yung kababata ng kuya ko. Kasi ako yung bunso sa family. Siya yung kababata ng kuya ko. That Okay. time. Kat, okay lang ba? Detalyado mo sanang ikwento sa amin kung paano nangyari na may nangyari sa inyo ng first cousin mo. Nagsimula kasi siya. Kasi nag-aaral kami sa high school ako that time. And senior high school or
mas mataas yung year niya sa akin kasi late siya nag-aral. So, isa kaming boarding house. Um, Kasama namin yung mga kapatid niya, kasama namin yung kapatid ko din, yung sister ko before sa isang boarding house. Pero may nangyayaring isang gabi nawala yung mga kasama namin sa bahay. Tapos yung pinsan ko na yun is hindi ko talaga siya parang hindi ko pa alam kung ano yung gender ko before, ano yung gender identity ko before. Hindi ko pa alam na bading ako, na part ako ng LGBTQIA+ community. Pero may mga chances na parang you are parang nagkakagusto ka sa guy, na Mhm. parang attractive ka sa guy, even though na mga pinsan mo, gano'n. Tapos hindi ko din naman siya alam na parang may mangyayaring gano'n kasi unexpected siya. So, even before pa naman nun is magkatabi talaga kami matulog sa isang kama kasi isang boarding house lang kami. So, magkatabi na talaga kami matulog at saka hindi ko naisip yun na may mangyayari sa amin ng pinsan ko. So, 15 and 26 years old that time, may nangyari Yes. sa inyo. Anong naging epekto sa'yo nito? Um, ang nagiging epekto sa akin nun na may nangyari sa amin ng pinsan ko na parang um, mas na-know ko kung ano yung gender identity ko. Mas na-know ko kung mas na-realize ko na ganito pala ako. Mas na-realize ko na, ito pala ako. So I needed to parang I needed to go out from my comfort zone na, Mhm. dito pala ako sasaya, dito pala ako mas satisfied. Ito pala yung gusto ko, no? Yes. Okay, Kat. Kat, kayo lang ba ang dalawa nakakaalam na may nangyari sa inyo? Yes. Okay. After na may nangyari sa inyo, ilang beses, may naulit pa ba? Isang beses lang? Actually, naulit pa siya ng ilang beses. Like, na one time na is, yung sumunod na nangyari sa amin is, umuwi kami sa bahay namin, tapos dun siya natulog sa amin. Kasama namin yung, sa room is kasama ko yung sisters ko and brother ko na kaibigan niya. Tapos Mhm. magkatabi kami. Mhm. And then, alam mo yung sa province na kahit may mga katabi kayo is may mangyayari at mangyayari pa rin. Hindi naman siya na yung excessive na interaction, pero may mangyayari at mangyayari pa din. So, sa madaling salita, habang nandoon yung mga kapatid mo at may mga ibang tao doon, may nangyari na sa inyo. Yes, in the middle of the night. So, after nun, may mga sumunod pa ba? Mas nasundan siya ng mas madaming beses na gano'n yung nangyari na kung magkakaroon kami ng chance na, um, maisipan namin na mag-sex or Mhm. libog siya. Mhm. So, maghahanap siya ng paraan, maghahanap siya ng way na may mangyayari sa'min. Especially na single siya that time tapos, 26 years old na siya that time. So, parang yung mindset niya dati is yung gano'ng bagay na hindi na siya mapapakali 'pag walang mangyayari, hindi siya makakapagpalabas or something like that and tsaka sa akin niya ibinubuntun. Kat, aware ka naman na mali yung ginagawa ninyo that time? Yes, I am aware. Mhm, na pinsan kita, dapat Mm. napag-usapan niyo ba 'yun? Na pinsan kita, first cousin kita, dapat hindi natin 'to ginagawa. Yes, I was aware before. Tapos kinausap ko siya, tapos sabi niya, um, bakit naman mali? Hindi naman siya ano daw, kasi hindi naman daw ako mabubuntis, wala naman daw akong matres, tsaka hindi naman daw mahahalata yun kasi wala namang nakakaalam na iba. So, gano'n ang pagkakasabi niya sa'yo, no? Yes. Kat, malaman ko lang, yung pinsan mo ba ngayon, kasi ilang taon na nakalipas,
So from 15 years old to 23 years old, It's 8 years na. Yes, 8 years na ang nakakalipas. Kamusta naman ang estado ng buhay ng pinsan mo ngayon? Actually, I think kinasal na siya pero hindi ako aware kung sabi nila is may anak na daw kasi wala na kaming contact. I am here in Las Piñas already Mhm. and nasa Pampanga siya. So, wala kaming contact. May contact siya sa brother ko, pero never na kami nagkita, never na kami nagka-chat, never namin napag-usapan kung ano yung past. Kasi happy na naman siya and I'm happy also. So, hindi na para ungkatin yung mga nakaraan. Okay, gets. Kat, sa murang edad mo, namulat ka na kagad sa ganong mga gawain. Kasama mo yung mas matanda na pinsan mo sa'yo. Na dapat siya ang gumagabay sa'yo that time. Kat, Mhm. masasabi mo ba sa akin na straight itong pinsan mo? Yes, masasabi ko na straight siya. Kasi never naman siyang nagkaroon ng relasyon sa isang bakla. Never siyang pumatol sa isang bakla, sa ibang bakla, sa pagkakaalam ko. At ngayon is mayroon na siyang anak, isang anak. Eh, ba't niya daw ginagawa sa'yo yun? Hindi ko po alam kung ano yung reason, hindi ko po siya inalam kasi after ng interaction is hindi naman kami mag-uusap kung bakit ginagawa, hindi ko siya natanong because I was young. I thought it was okay to do these things together. And then, hindi ko naisip before na kailangan ko pa pala siyang tanungin kung bakit niya ginagawa yung mga bagay-bagay na yun sa akin. Mhm. So na-realize mo nga na talagang parte ka ng LGBTQA+, dahil nga naramdaman mo na ito pala yung gusto ko talaga. Gahitin pala ang gusto ko. Mhm. After yung Yes. may mga nangyayari sa inyo ng pinsan mo, mas nahilig ka ba sa mga ganong gawain? Actually, no. Hindi. Mhm. Kasi, ngayon kasi is parang na-realize ko kasi yung sa pagkakaalam ng mga tao is, yung mga bading is ganito, dapat nagbabayad ng lalaki para lang gano'n, makipag-sex or, sabi nila is yung mga part daw ng LGBTQIA+ community is mas mataas yung libido, mas malibog or something like that. Pero sa akin hindi. Kasi, um never ko siyang naranasan na sinasabi nilang masarap yung makikipag-sex sa same sex. Mm. Yeah, so parang para sa'kin hindi ko na siya uulitin or ayoko ng, makipag-sex ulit. Ayaw mo na ulit makipag-sex sa kapwa mong Yes. guy? No. In any gender. Okay. Gets ko na. Thank you. Like, Mhm. Like? kasi, alam naman natin kung saan yun papasukan, 'di ba? Mhm. And then, na-question ko talaga siya, bakit yung mga bading is parang patuloy pa rin ng lalaki, ng naghahanap ng lalaki, nagbabayad ng lalaki, when in fact, hindi naman siya masarap. Saan ba yung sarap? Bakit masakit pa rin kahit paulit-ulit mong ginagawa? Tingin ko naman, Kat, may mga gay na katulad mo na hindi naman ganun lang din yung hinahanap niya. Ano lang yun parang extra, no? Na masabi natin na part yun ng pagla-loving nilang tinatawag. Pero tingin ko naman ang katulad mo na isang gay is ang hinahanap nila yung makakaunawa sa kanila. Yung kahit anong mangyari, maiintindihan sila doon sa estado nila. Yung care na totoo, yung love na totoo, na hindi tinitignan yung gender. Yun lang ang Siguro. nakikita ko. Tapos Siguro. plus factor na lang din Pero- yung may nangyayari lagi. Siguro pero para sa akin talaga no. Parang Mhm.
hindi na talaga siya mangyayari kaya, um, parang iniiwas ko Sarili yung mo. yung sarili ko para sa mga lalaki, parang interaction sa guys is parang binibigyan ko mas mataas yung boundaries ko ngayon, mas matibay Yes. yung boundaries ko ngayon kasi, may mga gays din na, parang mabilis silang kung pakikitaan lang sila ng care na gan'to Mhm. is mabibili silang ma-touch, which is ayaw kong mangyayari sa akin ng gano'n. Kasi ako lang din na maiiwan, ako lang din yung masasaktan. Ayaw ko yung, um, ipo-prove ko din yung sarili ko or, um, mangyayari yung mga sinasabi ng parents ko na pipirahan ka lang, Mhm. sasaktan ka lang, walang magse-stay sa'yo kahit may pera ka man o wala, walang magse-stay sa'yo, walang magmamahal sa'yo, mamamatay kang mag-isa, gano'n. Ayaw kong gano'n kasi yung mindset na nangyayari sa'kin ngayon. So, parang no na. Parang Mhm. love is not my, parang pakikipagrelasyon is wala siya sa bokabularyo ko today Okey. Thank you, na Kat. mas tumatanda ako. Yes. Thank you, Kat, sa pagse-share mo ng, iyong, nararamdaman sa ngayon, 'di ba? And, nakikita mo sa sarili mo ngayon. And tama naman 'yun, 'di ba? Dapat talaga lagyan natin ng, boundaries yung sarili natin sa ibang tao. Kahit ano pang ang gender natin, maging babae, lalaki, 'di ba? Or parte Yeah, tayo ng LGBTQA+. Kasi yung dun nag-uumpisa dapat yung respeto, eh. Ano man ang gender natin, dapat may respeto tayo sa bawat isa. And second, hindi naman lahat ng gay is peperahan lamang. Ako naniniwala ako ngayon, kahit na mare-realize mo rin. And 23 years old ka pa lang naman, eh. Marami ka pang pagdadaanan, marami ka pang makikita, marami ka pang mas mauunawain along the way na, ito pala, may value pala kaming mga ganitong gender. And hindi lang kami gay, hindi lang kami tinatawag ng iba na salot. Hindi na eh. Hindi ganun eh. Bukas na rin kahit papaano ang mga mata, utak at puso ng mga tao na dapat niyayakap at inuunawa natin yung mga katulad ninyo. And Kat, I hope maintindihan mo yon soon, hindi man ngayon, na may halaga kayo dito. Mataas ang respeto ng maraming tao sa mga katulad ninyo. Umiiyak ka ba, Kat? hindi. Hindi kasi parang lahat ng mga sinasabi mo, one man yung wini-wish ko na sana gano'n yung thinking niya. Naku, Sana gano'n yung mindset baka niya, tayo para sa which isa't is isa, Kat. yung papa ko. Hindi, kidding aside, but Parang mhm, parang sa lahat ng mga sinasabi mo, mhm, sa lahat ng opinions na naririnig ko na ngayon is yung wish ko lang talaga sana gano'n mag-isip yung father ko. mhm, Kasi up until today is we are not close, we don't talk. Hindi niya ako tanggap kaya ako umalis sa bahay, sa poder ng parents ko. Kasi, hindi ako tanggap. Unang bully ko, unang taong, um, unang lalaking nasaktan ako is dahil sa papa ko. Kasi hindi niya ako tanggap na ganito ako up until today. So, parang how I wish that, my father will realize soon. My father will think that way soon, sooner or later. But hindi ko kasi alam, hindi ko hindi ko alam kung kailan kasi gano'n yung paniniwala niya. Hindi mhm. ko alam kung dahil ba taga-province siya, lumaki siya sa province, lumaki siya na parang hindi open-minded. Hindi ko alam kung, um, may chance pa gano'n kasi maniniwala lang ako na gano'n yung mga tao kung magiging gano'n na yung tatay ko. Naiintindihan kita, Kat. And praying ako simula ngayong araw na 'to na sana magkaroon ng, pang-unawa itong, tatay mo sa iyong, kasarian.
Pero naniniwala ako kahit na walang magulang na hindi niya mahal yung anak niya. Siguro, minsan nakikita rin natin yung mga pangit lang na nangyayari o nasasabi nila. Pero, naniniwala din ako kahit na mahal ka din ng daddy mo, papa mo, o airpods mo. Darating din yan, maiintindihan mo din ang lahat at masasabi niya rin sa iyo yun. Kahit may mga magulang kasi talaga na, to be honest, sana maging bukas din ang mga mata ng mga magulang, lalo na kung nanonood kayo dito. Natanggapin natin kung ano man ang kasarian ng ating anak. Hindi naman nila kasalanan yan. Pagiging gay, pagiging tomboy, or ano man ang kasarian ng isang tao, hindi po natin pinili yan. Hindi po natin hiniling yan o ginusto lang. At hindi po siya kasalanan. Ito po, para po ito sa mga magulang na may mga anak na katulad ni Kat na lumalayo sa magulang dahil hindi sila naiintindihan, dahil hindi sila na uunawaan dun sa kanilang kasarian. Hahayaan mo pa bang lumayo ang loob ng anak mo? Kung pwede naman magkakasama kayo at nauunawaan mo ang kanyang kasarian. Kat, naniniwala ako na magkakaintindihan kayo ng airpods mo. Hindi man ngayon, may tamang panahon. Kat? Yes, Nandiyan ka pa ba? sana po. Yes po. Kat, may gusto ka bang sabihin ngayong gabi na to? Ano lang, I think the last message na sasabihin ko is sa mga part ng LGBTQIA+ community is Mhm. that ang swerte mo kung lahat ng nasa family mo is or lahat ng sa immediate family mo is tanggap ka sa kung sino ka Yes. at kung ano ka without doubt. Ang Mhm. swerte mo doon. Pero always remember na even though na hindi ka tanggap ng immediate family mo, but still sila yung unang magpapatibay at magpapalakas ng puso mo, ng loob mo para labanan yung mga outside people na mabubuli ka. Kasi hanggat nabubuhay ka, mararanasan at mararanasan mo sir. Kaya magiging thankful ka pa din sa immediate family mo na hindi ka tanggap at sila yung unang bully mo. Yun lang. Thank you, Kat. Napakatalino mong tao at naniniwala ako na magiging mahusay ka. Mahusay ka sa gusto mong makamit na buhay. At Kat, I hope na mas maging matatag ka at dalangin namin na mas maunawaan mo pa yung kahalagahan ng kasarian mo. Ano yung pagiging unique mo? Hindi dahil sinasabi nilang bakla ka or salot ka, hindi ganun. Kundi may unique sa'yo bilang isang gay. And naniniwala ko, ang mga gay is mapagmahal to sa mga magulang. Totoo. Yes, parang naniniwala din ako sa ganun. Kasi even though na kahit gaano pa man sila itinakwel ng mga magulang nila, but still, they supported their parents without their parents knowing about it. Tama. Tama yun, Kat. And ano man ang hindi nila pagtanggap sa'yo, Kat, yun naman ang mas lalo mong pagyakap sa kanila. Tandaan mo to, Kat, na kahit ano man ang sakit na nararamdaman mo dahil hindi ka nila naiintindihan o nauunawaan doon sa kasarian mo, the more mong paintindi sa kanila. Huwag kang literal na lumayo. Okay yan, nakaseparate ka para magkaroon ka ng privacy, magkaroon ka ng safe space, 'di ba? Na pwede kang umiyak mag-isa, pwede kang magsalita mag-isa, pwede kang mag-imbita ng gusto mong tao. Pero wag mo pa ring ilayo yung sarili mo sa pamilya mo. Wag kang magsasawang maging mabuting tao araw-araw. Yun lang, Kat. Maraming salamat sa'yo. Thank you po, DJ. Yes.
At maraming salamat, Kat, sa pagtawag mo dito sa amin. Ako si DJ Titangelo at in behalf of DJ Rakitera, for the meantime, naka-maternity leave yung partner natin na si DJ Rocky and ako naman si DJ Titangelo. Maraming salamat, Yes. Kat, sa tiwala mo sa amin dito sa Love Radio. Thank you. Thank you, Kat. Huwag kang magsawang maging mabuting tao at kapag may kailangan kang itawag, tawag mo lang dito. Bukas ang aming linya, Kat. Thank you so much for listening. Yes. God bless, Kat. Thank you so much. Thank you, Kat. Mga kabisyo, sa oras natin ngayon na 11:45 PM, napakinggan po natin ang ating caller. Ng top secret caller natin ngayong gabi na to. Mga kabisyo, paalala lang para sa ating lahat. Ang pagmamahal na pwede nating ibigay sa anak natin o sa mga taong minamahal natin o kaibigan natin, hindi dapat natin binabase sa anumang kasarian nila. Ano man ang kasarian ng taong mga minamahal natin o taong nakakasama natin, deserve nila ng salitang respeto. Deserve nila ng tunay na pagmamahal. Maging sino man sila o maging sino ka man, deserve mong mahalin ng totoo. Hindi dahil gay ka, hindi dahil parte ka ng LGBTQA+, kahit sino ka pa, deserve mong makatanggap ng tunay at tapat na pagmamahal at lalo na ang respeto. Muli mga kabisyo, maraming salamat po. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama ko po si Boss Pindot na mahilig pumindot araw-araw. Muli, gusto ko munang batiin ang lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon na driver on radio at syempre kala Jancy, big shoutout sa lahat po ng mga kabisyo natin nakatutok, Jelonatics, maraming salamat po at muli, big shoutout din sa bumabiyahe na kaibigan natin na sila Tay, Alfred, Charles, Daisy, Mika. Maraming salamat po. Muli, si DJ Titangelo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. And that portion is brought to you by